A few moments later. So yun mga buddy, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. For today's vlog, dito kami ngayon sa Lucena. So actually, pauwi na kami. Kaso nagpapalit lang kami ng gulong dito sa malapit sa diversion ng Sariaya. Kasi yung gulong namin, kalbo na, baka kasi mahuli kami doon pagdating ng Kalamba. Dadaan kami ng Kalamba, baka mahuli kami. Kaya papagawa muna namin. Kasi ang problema, yung pira namin parang kukulangin yata kasi medyo medyo marami-rami yung papalitan kasi yung isa flat din. Flat din yung isa, bale, isa, dalawa, lima. So sana lang, mura lang. Mura lang dito. So yun, papakita ko sa inyo yung gulong ng papalitan. Ibaba tayo. Ito, dalawa na to, palitan. Kalbo na. Balik po nila na itong isa dito. Isa dito. Wala na talaga, nakita na yung flight, baka sabog na rin. So kunin mo muna yung interior sa loob. Kasi baka mapunit. Ayun yung papalit namin gulong. Anong gagawin mo? Bakit? Teka lang, huwag mong bitawan. Ayo. Pati yung survey, baba mo na. Para diretso kabit nila. Ganun lang eh. Para di na sila mag-ano. Wala na naman. Sila na magpapit na, no? Asa interior? Wah! Stika to, ang bigat. To, batawan ko na. Ayan na. Umulan na naman. Dito kami. Dito ako sa loob ng truck. Ayan, ito yung liberation pala ng Sariaya. Pagkagawa lang to, kakabukas lang dito. Kaya dito na kami dumaan kasi alam ko kasi may truck band doon sa
sa yaya. Palit muna kami ng gulong, tapos pagkatapos let's go na. Ulan tuloy. Buruwa muna tayo sa ulan. Mulan man. Pala yung vulcanizing dito, oh. Malapit lang sa diver. Diyan si Pana nahiga, ah. Nagmayday diyan siya nahiga. Nagpaano din ang kami dito kay kuya. Ito tayo po, kay. Nais ko muling makita. Iba na namin. Galing ni Tatang, no? Driver pa siya, no? Vulcanizing shop. Patay ayaw. Kala ko ayaw na mag-start. Ako dito lang ano. Duyan. Duyan muna tayo kasi. Katiga. Nantok na. Yung vulcanizing na to, malapit lang talaga siya sa ano, gilid ng ano, bypass. Kapag nagpa-vulcanize ka dito, wala problema. Kasi wala mga repair. Wala din sisita sa'yo. Mag-alas 2 na ng hapon. Di pa na baklas.
Tagal-tagal na rin kasi di nabaklas, no? Pre, pasok ako dito, picturean mo ako. Picturean mo ako, pasok ako dito. Ha? Adi, ito na lang, oh. Lakas, ah. Kabatak kasi yun eh. Ha? Kabatak. Pinatakal pre. Pinatakal. Pinatakal? Oo. Sakit lang, ha? Akala nito ko. Dali tayo dyan. Ang pet mo eh. Ang mariwana sa iyo siya po. Nakita tao ko, ito pa yan. Nangyari ate. Ilalagay natin yan. Partner mo na dyan. Para kagad na diretso. Kasi kita na yun sa loob. Oh, yan na yan. Tanggalan ng rin. Yan ang papaglalagyan natin. Yan ang pinakaloob. Ito. Oh, yan. Tinanggal mo na nito pa kung pagkakot pa eh. Kita mo. Buti kung double tire lang. Ay, double tire. Kagabi, ito ako Ariel, hindi ang bigat ng truck, di ba? Pagkalagay niya ng jack sa differential, tumunog. Ah, ba? Ah, si Ariel nasa ilalim. Labas si Ariel, hindi namamutla eh. Hinipo yung differential, ayun, lumubog yung jack sa differential. Sabi ko, parang lumubog yung anti-differential na yan. Nang hipuin ko, kumalpos pala. Pagka hindi yung double tire, wala tayo sa dulo sa ulihan, huwag mo na ano. Tanggal lang yung ano. Hindi ko pa nga tinatanggalan. Eh kung bumagsak yun, so ang bigat ng karga ng truck pa doon. Oo, isa eh. Aras 12 na, nandun pa kami sa mga Nag-ser- Ito Labago, sa diversyon. Nag-service kayo? Oo. Katulog ka nakabalik kami, launa. Tulog yung isang kasama nyo, ah. Kasama ko ngayon kagabi kami dalawa. Ito, buyat din to dahil dinala namin dito. Ginawa, nagkatay pa sa amin. Pare-pares kami buyat, kaya nga nagalit si boss dahil sabi daw kay boss, nagawa kami kagabi. Eh, sabi ni boss, eh, susumbat niya sa akin, kira niya rin yun. Uwi, yan ang dangan ngayon. Buti di sinabi ng boss nyo na umuwi ka doon sa iyo. Mabait lang kasi si... Ah, siguro pala? Sige pa.
Yun, sa wakas tanggal din. Kaya nagpapagawa rin. Nagpapagawa. Kaya may gawa. Oo ba? Ano natin? Hindi nga. Hindi nga. Diyan na lalaki. Ha? Hindi nga. Baka wala mas pagawa sa kanya. Kanya-kanyang gawa daw. Balik ba narinig ko? Ako yung kanina. Oo. Pag marunong ka, kanya-kanya daw may gawa. Ano po ba? Kanya-kanyang may gawa. Di magsulog siya. Tayo dalawa pa. May gawa ba? Wala kasi kalso na sa ulian eh. Wala kalso pala sa patras. Wala eh. Akala ko na kalsuhan na. Wala, nahulog yung jack namin. Takbo siya eh. Yun ang mali natin. Walang kalso sa atlas. Likod. Sa likod pre. Ah. Akala ko nakakalso eh. Buntik na. Ah. Akala ko tutumbay. Ayan mga buddy, no?